Balanoy? Ito yung Balanoy. Bakit? Narinig ko. Balanoy. Lapas. Punta na ako dito dati. Dito? And May mga naging taklase ako dito. oh, Ayaw din naman yung Balanoy. Rizal. Barangay Rizal. That's on the campus. Fiesta yata dito. Oh, yeah. Uy, sibuyas oh. Mga damit. Pagkaraan ng 300 metro. Kumanan sa 58, Tarlac Santa Rosa Road. May San Isidro din dito, parang Cabiao. So guys, ito po ang pinakabayan ng La Paz, Tarlac. Oo. Sure mo dyan. La Paz Public Market. Yeah. Oh, ito pala yung public market. La Paz. Ang ganda. Kumanan sa 58, Okay. Tarlac Santa Rosa Road. Ah. Alam ko na. So, kakanan tayo dito guys. Papunta ng Santa Rosa, Tarlac. Ay, kaya hindi kinakita sa lang. Dumiretso lang ng 12 minuto. Titignan ko na naman sa mapa. Gagawan mo to. We belong together, always and forever. Call my name and just be there. Maluwag. La Paz National High School. Ano yan yung mga Dati. Yung sa left side, papunta ng Tarlac City. Oh. Pag-uwi, dumaan ulit tayo dun sa military reservation. Sabi, Paluk ride. Ayaw nga, no? Hindi, nakakotse naman tayo. hindi ko ma-video na pa yun. Ayaw nga.
Ganda ng daan. Oo, baka didikit siya. Lake o lake? Santa Rosa Tarlac Road. Nakakahuli ng tubig. Ganda ng araw. Ay, wow! Ah! Nueva Ecija! So guys, we are now entering Nueva Ecija. Ang bilis. Ah! Talaga. Ano kaya to? So time check guys, 9:56 Sa Municipality of Zaragoza. in the morning. So welcome to Municipality of Zaragoza. So guys, ang Zaragoza, ang unang bayan dito sa Nueva Ecija kung manggagaling po kayo ng La Paz, Tarlac. Sayang, hindi mo ako na-picture doon. Boundary. Ayun siya. Ha? Bakit? Ang galing, no? Yun pala yung boundary nila. Mm. Text ko po. We belong together. Always and forever. Tansyang tagal sa trapiko, 9 na minuto. Oh, Pagkaraan ng 1.9 kilometro. Kumanan sa Zaragoza San Antonio Road. ayun, San Antonio. Grabe. Ano sa tingin mo mabilis dito o sa kabila? Kasi doon dadaan tayo ng hain. Kaya mo lang. Oo, no? Parang pares siya. Kasi Cabiao muna, tapos Oo nga. San Isidro, tapos hain, San Antonio. Mas malapit yata. Doon? Dito. Karanglan. Pinaka-anong daan, Karanglan.
Isang ngiti mo lang. Oh, parang ito yung pinakabayan. Yun. Yum, yum. Ewan ko ba? Para matutumba tong truck ah. Babe, ano nga bang tunay na sekreto mo? At ako ay nabihag mo ng gusto. Oh babe, ako ay talagang patay sa'yo. Sa true love mo ako hihimlay. May biyak na ba to? Sa? Hindi yung barangay. Ang video, hindi ka magbabangko? Ano? Basta. Ha? Oo. Ito lang ako nagpapaling. Yeah. Nabisiya din na lang. So guys, ito po ang pinakabayan ng Zaragoza, Nueva Ecija. Medyo traffic po guys. Medyo Exil. Ang ating paborito. Nakasil yata sila. Ay, ito. Pamilihang bayan ng Zaragoza. Galing, no? Kita natin. Traffic. Hindi mo building to? Well, Pagkaraan ng 300 metro, kumanan sa Zaragoza San Antonio Road. Hmm. Leo? Leo? Kumanan sa Zaragoza San Antonio Road. 16 kilometers San Antonio. Kanan. So, kakanan tayo dito guys. 16 kilometers na lang guys. Nasa may San Antonio. Nueva Ecija na tayo. 11 kilometers na yung papuntaan yan. Hindi tayo abot dun. Oo. Dumiretso lang ng 20 minuto. Yan na. Sana wala masyadong tao sa farm. Wala ko na dito. Paano yun? Oh babe, isang ngiti mo lang. Hindi na usong yan. Ah, Eh, wala ko yung mga yan. bawi na Ano yan? Yung mga tao. Kasi Oh. ba lang dyan?
months pa lang. Ayan, siguro. Oo. Batitang. Ayun yung lugar. Oo. So, nasa may barangay Batitang tayo, guys. Pirana. Pirana. Bata-bati. Yeah. Daming sigaw pa yan. Daming sigaw. Lagi na sinasabi ang tanga si Sanchay. Wait, chill lang yung goat, no? Isa kang man of size. Ibabalik sa TV yun eh, ngayong March. Ay, yung ano, Mature Garden. Oo. Kasi yung mga Gen Z, hindi nila alam kung bakit siya... Oo, hindi nga namin alam yan. Hindi namin talaga alam. Hirap kasi pag Gen Z ka na bagong ano. Hindi ka tulad yun ng mga millennials. Yeah. Kami kasi mga Gen Z. Gen Z, hindi nyo na inabutan. Mga dinadnan na namin yung mga ano, mga batang Quiapo na mga yung Provinciano. Uy, may arko! You've got mail. San Antonio City. Yes! Stop tayo. San Antonio stop pa. Yes! Hindi tayo nakakuha doon sa kanina eh. Yung San Antonio siya. Ano ba to? Maligayang pagdating. Wala sa San Antonio. Parang mapagod. Kaya to. Wala na. Bago pa. Wait. Dahan-dahan. Oh, so guys, welcome to San Antonio, Nueva Ecija. Ay, San Antonio. Time check guys, 10:21 in the morning. Sa Tagala. Ha? Pwede? Ang galing. San Antonio. Ay, namin din. Magkano yan? Just yan. 50. Sana wala masyadong tao. Op. So, medyo rough road guys yung daan dito. Oh, iwas. Uy, may ano.
din po ng sibuyas ngayon, guys. Ay, wow. Tayo lang yan. Oo nga. Kalabaw. Anong tawag dyan? Oo, ayan. Karetela? Karetela ba? Maaari bang malaman ko? Sabihin sana ay sabihin na ito. Request ng puso ko ikaw. Kung kami katsyon ako na manliligaw. Ay, malapit na tayo, guys. Doon siya banda sa malawak na yan. Saan? Ayan. Ayun, doon banda. Lawak niya. Saan? Hindi, dyan, sa part na yan. Sabihin na ito. Request ng puso ko ikaw. Kung tameme ka tiyong ako na manliligaw. 2.0. Kinikilig naman ako sa siya'y na lalaki. Tipong ligaw din, huwag mong kausapin na pipipi. Pero over ka, hindi makuha sa labi. Kahit patuloy daw sa tulad ko'y mababato rin. Maaari bang malaman ko? Ay, wow. Ang dami nila. Bahay. Saan? Saan? Sado. May gusto sa luwa. Oo na, ganda yan. 680. Uy, pumapaspas yung ano sa cellphone ko. Pusa. Nauuntog sa cellphone. Baka mabasag yung ano. Oo. Mabasag yung LCD. Taas mo. Plaza Antonio. Ang gago eh. Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa. Ayan na. So, malapit na tayo, guys. 300 meters na lang. No.
Kumaliwa. Ito, dito. Oh, yeah. Pagkaraan ng 400 metro. Kumaliwa. Pagkaraan ng 300 metro. Kumaliwa. Yung mga Forward. Ito. Ito ba? Kumaliwa. Oh. Darating ka sa Farmville Yeronte. Yun. Chill, chill. Ito. Nakarating ka na sa iyong destinasyon. Sa kanto. Ito. sa kaliwa. Tapos pangapat na bahay. Pang, Sa kaliwa. dito. Kaliwa ba? Kaliwa? Kakaliwa. Dito. Pangapat na bahay. 1, 2. 4, 2. Sa kaliwa ulit. Ito. Oh. Ay, may ano, car. Hindi, naka. Eh, Siguro, siguro. Ay, ang dami yata. Ha? Ang dami. Ay, Yan? ayan yan. Baka yung may bakod. Ayan, yan to may bakod. Ayan na. Ay, wow. Ha? Sa malilim ka mag-park. Ayan, ang ganda oh. Ang daming tao.